Meron lang muna akong isi-share sa inyo na tungkol sa National Geographic of Bloggerist.com kasi syempre ayoko na ipagdamot to dahil pinagdaanan ko eh. Baka sakali rin na makatulong sa iilan sa atin na nanonood ngayon. Nung una, kaya talaga ako gumawa ng Facebook page. Ang habol ko talaga ay storage. As in, simpleng storage lang. May mapaglalagyan ka ng mga pictures, videos. Kasi sawa na talaga ako sa mga SD card na nakukurap at cellphone na kapag nasira, wala na lahat ng picture. Wala na lahat ng memories. Eh mapagtabi kasi ako sa mga picture, lalo na sa mga luma. Kasi diba, masyado mo nalang mababalikan ya, yung mga alaala. Tsaka napakasinop ko talaga sa mga pictures dahil yan yung wala kami dati. Never kami nagkaroon ng camera. Makapagpa-picture man kami, yun lang sa mga graduation, ganun. Yun lang yung mga picture namin eh. Kumbaga, yung mga alaala ng mga kabataan namin. Eh doon ko na lang nakikita, pero hindi sa amin ang galing yung mga picture ha, sa mga picture ng mga kamag-anak namin kasi sila lang yung nagkaroon ng camera eh. 2018 na nung una akong bumili na cellphone ng cellphone na matino. Kasi pinanganak na yung bunso syempre gusto kong magkaroon ng mga pictures niya. Tapos 'di ba nag-pandemic? 'Di ba nung pandemic, puro lang tayo nasa bahay. Ano bang pinaka natin. 'di ba, puro pagluluto. Tapos may GC pa kami noon ng mga kapatid ko na araw-araw sendan kami na sendon-don ng mga picture na niluluto namin araw-araw para kami kasali sa contest. Una lagi lang ako nag upload sa FB ko hanggang sa maiisipan ko nga na gumawa ng page. Ang habol ko lang talaga doon ay eh, ma-upload yung mga niluluto ko. Kasi kahit i-check niyo yung mga luma kong video, puro pagluluto pa rin talaga 'yan. Wala nga lang voice over. Kasi hindi naman ako pamilyar sa mga vlogger eh. Tsaka ang totoo, hindi ko talaga alam na may sahod ang Facebook. Alam ko kasi talaga YouTube lang. Siguro mga ilang buwan na rin ako nag upload dito sa page ko. Meron ako napanood na video na sumahod na raw siya sa Facebook. Doon ko lang nalaman na may sahod pala dito. Kasi neto lang din naman kami nagkaroon ng internet eh. Dati kasi lagi lang free data yung ginagamit ko kasi panchat lang talaga. Hindi rin ako mahilig manood. Walang halos wala nga akong kilalang mga vlogger eh. Yung mga sikat na vlogger ngayon, ngayon ko lang din sila nakikilala. Kahit pinapalo nga, wala akong gaano pinapalo eh. Kasi hindi talaga ako pamilyar. Ngayon nung nalaman ko na may sahod dito sa Facebook, gumawa ako ng isang mini vlog. Yun yung pumunta kami dun sa clinic ng patid ko. Tapos napakaraing natawa. Ando na yung mga comment nila na ituloy mo yan, subukan mo yan, baka para sa yan, mga ganun. Ngayon, shinare ko yung video. Tapos ang sabi ko, kapag eto nag 1K views, itutuloy ko to. Pero pag hindi, gagawin ko lang talaga siyang parang storage. Ang limit ko lang talaga ay 3 days. Pag nag 1K siya within 3 days, tuloy. E after 2 days, nag 1K. Kaya tinuloy ko. Kaso, naaasar ako doon sa mga video na ginagawa ko kasi yung papangit. Wala talagang kwenta. <laughs> ang ginagawa ko lang kasi no, nagluluto tapos nilalagyan ko lang siya ng music. Walang voice over kasi nahihiya talaga ako. Napapangitan ako sa boses ko sa so totoo lang. Siguro makaka-relate kayo diyan kasi 'di ba pag iba yung pinakikinggan natin boses, parang okay lang pero pag sa sarili na natin, parang pangit. Tapos nung eto na, yung nag-decide na ako na talagang itutuloy ka na tapos yung ko. Kaso dahil naiilang nga ako sa boses ko, gumagamit ako ng mga effects. Kumbaga binabago ko yung boses ko sa mga video ko kung mapapanood niyo yung mga luma. Pero nagsimula ako na never kong inisip nakikita ako dito. Kaya lang kasi ako, pag meron akong sinimulan, tatapusin ko talaga. Hindi ako intro boys. Yung sa umpisa lang, tapos pagdating ng kalagitnaan na tinatamad na, hindi ako ganun eh. Edi eto na nga, kumbaga nilabas ko na talaga yung mga kayang kaya kong iluto eh. Kung kailan na-feel nafe ko na yung pagluluto tsaka pag-upload, wala pong nanonood. Ngayon dahil wala nga nanonood, dahil walang nakafollow sa page ko, nag-invite ako ng mga Facebook friends. Ang friend ko po sa FBI, 600 lang. Tapos 120 lang po yung nag-like. Kalahati nun, eh kamag-anak ko pa. Tsaka mismong pamilya ko talaga. Ang isip ko kasi dati, de 'di ba? 600 'yung friend ko. Eh di meron ako agad na 600 na followers. Pero hindi pala ganoon. Dahil ang magfa-follow lang sa'yo, ay eh, 'yung mga tao na gusto ko talaga nilang panoorin. Alam niyo ba, dati meron pa akong pinauutang para lang ipa-follow niya 'yung page ko. <laughs> Tapos pagkabayad niya, inunfollow niya na. Meron ding mga kaibigan 'yung kapatid ko na pinapa-follow niya 'yung page ko. Eh di pag magkakaharap kami, fa-follow nila. Pero pag hiwa-hiwala, ay din nila. Pero ganoon talaga eh. Kaya doon ko naisip na ay, hindi pala pwede 'yung ganitong style na magpa follow ka. Kailangan talaga bigyan mo sila ng quality na video para panoorin kanila. Siguro mga 6 months na ako nag upload nun. Tapos sabi ko kay My dear, My dear, baka hindi ako pang luto. Tulungan mo ako, gawa tayo ng travel vlogs. Siguro napanood nyo na to sa isa ko pang lumang video. Then napakagastos nung una namin travel vlog. Hindi lang napakagastos, nakakapagod pa. Tapos maghahanap ka pa ng mag-aalaga sa mga anak mo. Sobra-sobrang abala at pagod. Ang masaklap nito pag uwi namin ni My dear, nakurap yung SD card ko. As in, walang natira kahit na isang perasong video. Nalung nalungkot lang ako ng very light. Kaya sabi ko, baka hindi talaga para sa akin. Pero at least, nagtry ako. Umayaw na po talaga ako dati. Pero bago pa ako umayaw, nang tuluyan, Meron akong isang video na nag 50k views. Sa loob po ng 6 months na nag upload ako, 400 lang po yung followers ko. Sa loob ng 6 months yan ah. Sabi ko, ay totoo nga. Meron talagang isa sa mga i upload mo na makakachamba ka. E di dahil nag 50k views nga yung isa, de palong-palo na naman ang sipag ko sa pag-upload. Ginanahan ako ulit, pero yung mga sumunod kong video, 50 views, views, 100, pinakamarami na yung 300 views. Diyan ako nagsisimula na mag-story time. Kasi sabi ko, kailangan kong mag-shine. Kasi kung gagaya lang ako sa mga napapanood ko, hindi ako mapapansin dito. Kailangan kuminang tayo. Meron tayong banat na kakaiba. Marami din ako mga lumang story time. Kaya lang halos wala ding nanonood nun eh. Kaya ginawa ko, nag-cooking is ako nun. <laughs> Meron ako mga video, kung mapapanood nyo yung mga luma na sinasabi ko na ilagay mo na yung bawang, igisa na natin na sibuyas. Kaso hindi ko ma eh, kasi parang piling ko wala akong karapatan magturo magluto. Pag pinapanood ko yung mga video ko, parang siyang mukhang scripted. Sabi ko, napaka walang quality ng video ko. Talagang walang manonood kahit ako naaasar eh. Bukod sa pagkaasar, nako kornean pa ako. Imagine niyo yung mga sarili kong video ha? Hindi ko pinapanood yan. Ngayon, ginawa ko. Nag-search ako ng nag-search ng mga videos na merong billion views. Tinignan ko, ba't sa kanila ang daming views? Ba't sa akin wala? Kaya ginawa ko, nanood ako nanonood, nanood, nang nanood, nang nanood. Pagkatapos kong manood, kinalikot ko yung kapka yung video editor. Nag-practice ako na nag-practice araw-araw, gabi-gabi pag wala akong ginagawa, nagpa-practice ako mag-edit. Etong mga panahon na to, 9 months na po akong nag -a upload ng video. Nagsimula lang din naman ako sa pagaya-gaya sa iba. Pero nung na-realize ko na hindi talaga ako mapapansin kapag ganun yung ginawa ko. Ginalingan ko, girl. Nag-story time ako pero walang kodigo. Hindi po ako gumagawa ng kopyahan ng babasahin sa voice over. Kaya ako mapapakinggan niyo yung mga pinagsasabi ko dito. Parang sobrang natural lang. As in yung typical na ito lang talaga ako as in walang ka effort effort pero wala pa ring nanonood kung kani-kanino ko tinatag kung kani-kanino ko pinapa-share pero walang nanonood meron din ako mga friends sa FB na kapag katinag ko inaantag nila ibig sabihin ayaw nila makita yung video ko kaya meron pa ako na isip na plan B sumali ako sa mga group ng cooking vlogs YouTube Philippines beginner at isang damakmak na mga group para doon ko i-share yung mga video ko kasi di ba yung isang group sa FB ay libo yung member ibig sabihin libo yung may chance na mapanood yung video mo wag mo sa yung mga friend mo sa FB. Pero syempre, dapat magalang ka kay admin. Bago ka mag-post sa group nila, humingi ka muna ng permission. Ngayon, kung di na-post yung video mo, eh huwag ka magalit. Tapos, eto na nga. Meron akong pinlanong video na gawin. Nailuto yung pinakamasarap kong nailuluto. At ginandahan ko talaga yung kuha ng anggulo. Inilabas ko yung mga naniipong kong mga pinagpractice sa CapCut. <laughs> Tapos, shinare ko siya sa mga group. Etong kinukwento ko sa inyo na to, eto bandang November. Tapos, ayun, pasok ka sa banga. Meron ako trending na video. Ang pamagat nun, yung na-invite ako sa networking. Nung may nag-trend, sinunod-sunod ko agad. Kasi lahat ng makakabiyo nung nagtitrending mong video, eh view niyan yung page mo. Tapos titignan nila kung ano yung mga upload mo pa. Kaya kailangan pag may nag-trending ka na video, meron ka mga pasunod. Sabihin ko po sa inyo kung ano yung requirements ng FB. 10,000 followers, 50,000 engagement, at 600,000 minutes views. Parang ang hirap, di ba, pag pinakinggan. Pero alam nyo ba na sa isang video na may mag-trending ka, kuha mo lahat yan. Tapos hindi mo na kailangan magpa-follow kasi kusa nilang ipa-follow kapag nagustuhan kanila. Nung na-reach ko lahat ng criteria ni FB, hindi pa po ako agad na monetize. Kasi in-review pa po yung page within 60 days. Kaya nung may nag-trending po ako na video, yung mga in-upload ko noon sa sunod na 60 days, wala po yung kita. Kasi i-review pa nila yan eh. 60 days yun sa akin inabot. Binilang ko eh. Sabihin ko naman sa inyo kung ano yung mga nire-review nila. Pinaka-importante sa lahat na dapat ay ang video mo ay galing talaga sa'yo. Huwag na huwag kang mag-a-upload na hindi mo sariling video. Mag-iingat ka rin sa paggamit ng music kasi copyright is waving. Yun yung mga kadalasan nagiging aberya kaya hindi tayo namang monetize. Kasi minsan, di ba, yung iba, video sa TikTok para mag-trending ka, upload mo sa page mo. Hindi po uubra yun. Magkakabius ka lang pero wala kang mapapala. Isa pa, napaka-importante na ang FB ay mahigpit sa watermark. Yung mga pangalan ng iba pang website, pangalan naman ng mga app na ginamit mo pang edit, tapos eto na nga. Di ba, na-monetize na nga yung page natin. Neto lang. Ang sasahuring ko po ay 600 pesos. Sa loob po ng paghihirap ko ng one year, mahigit 600. Pero alam nyo kasi, simula nung may nag-trending ako na video, tapos dumami yung followers ko, dumami yung views, parang wala na akong pakailam eh, kung kikita ba ako o hindi. Parang ang main goal ko na lang kasi ngayon ay mapasaya ko kayo. Makatulong ako kahit papano. Ginawa nyo nga akong tapo na ng problema eh, mga message nyo, na-absorb ko. Dati siguro kaya hindi ako nagsasuccess. Kasi naging goal ko kasi na kumita eh. Pero nung inisan tabi, ko yun, mas nabigyan ko ng quality yung video ko eh. Kasi ngayon ang priority ko, mag-enjoy kayong manood, mapasaya ko kayo, makarelate, masatisfy kayo sa ginugugol nyong oras sa panonood ng video ko. Siguro kung kumita man, eh parang bonus na lang sa akin yon Pero hindi na kasi yun yung goal natin ngayon eh. Dahil ayoko ng pag-usapan yung income, ayoko nang pag-usapan yung kikitaan kasi nalulungkot lang ako eh, kaya wag na. Pero sobrang saya ko kapag ka nanonood kayo, ang daming nag-share, ang daming nagpapa-shoutout. Yun lang bawing-bawi na yung pag good ko. Kaya yun lang din yung maibibigay kong advice kung nagbabalak ka at nagsisimula ka mag-vlog. Huwag mong isipin nakikita. Yung income kasi magiging bonus na lang sa atin yan eh. Pero once na iginulmo, mo na magkaroon ka ng quality na video at makapagpasaya ka ng tao, sila mismo ay kusang susuporta sa'yo. Kahit hindi mo sabihin sa kanila mararamdaman mo yan ng kusa. Yung suporta na gagaling sa mga taong hindi mo kakilala. Kaya kung gusto mong magsimula, huwag ka na magpabukas bukas pa. Simulan mo na ngayon. Kasi wala namang pinagkaiba yan eh kung magsisimula ka bukas o sisimulan mo ngayon. Saka meron pa akong isang ibibilin na kapag pinasok mo yung ganitong klase ng mundo, kailangan talaga matatag ka emotionally. Dahil kung hindi, sigurado aayaw ka din. Dahil pag vloggeris daw, hindi ka raw pwedeng pumatol dahil masama ugali mo pag ganun. hindi, <laughs> syempre joke lang yun. Kailangan matatag ka tsaka may suporta ng pamilya. Dahil hindi lahat ng tao ay papabor sa'yo. Maraming mananakit dyan. Wala silang pakailang kahit masaktang kanila. Ang importante sa kanila na kapag keyboard Warrior. Kailangan talaga emotionally prepared ka. Ako kasi sa totoo lang ah, eto truth it Nung una ako nagkaroon ng basher, natuwa talaga ako. Kasi nga ba diba, sabi nila pag may basher daw sisikat na. Nabubuwisit lang talaga ako dun sa mga nagmumura ng direkta. Yung makapagmura ka eh, kala mo may ginawa ka masama sa kanila. Yung hindi nila maintindihan kung ano yung ibig sabihin ng content. Yung lahat sineseryoso. Pero eto, isa pang truth. Hindi ako naaapektuhan period. Kasi girl scout ako eh. Alam niyo na pag girl scout, prepared. Pinaghandaan ko yung mga ganyan yan. Minsan nga ate ko nagpaalam sa akin eh. Nagagawa daw siya ng fake account para lang makapagmura din do sa mga nagmumura sa akin. Ako pa yung pumigil sa kanya. Kasi siya nang gigigil eh. Sabi ko wag. Kasi wag mo sayangin yung lakas mo. Kahit anong paliwanag mo kasi sa tao, pag pagsarado isip niya, hindi ka rin pakiking ganyan. Hindi niya maabsorb. Saka sa sobrang saya talaga ng puso ko sa ngayon, na sobrang dami na nating followers, 68,000 na po tayo sa TikTok at 27,000 na po tayo dito sa Facebook. O di diba, ang kaya, Paano ako makakasar sa kanila? My goodness. Pag dumating ka na sa point na binabash ka, lagi mong tatandaan to. No response is the best response. O, oh, di diba, kawawa siya? Sa'yo walang pumansin. <laughs> Gusto ko lang munang i-shout out ang S&S Family tsaka si Alex Vlogs. Morris Garcia ng Marilaw. Bem Blanza Ignacio. Judy Ann. Jing Pasamonte from Sorsogon. Shout out kay Joe Ching HB di naman sa asawa ni Abby Openya. Shout out na rin kay Gabo Micaela, Izang Love Amore, Christine Martinez at G Havana. Yun lang, like and share para alam mo ano alam namin bukas. Bye bye.